Ngayong araw nga pala, mayroong malungkot na balita. Nagkaroon kasi ng white spot itong ating mga alagang isda. Karamihan sa kanila ay nangihina na at hindi na gaano makalangoy. Mabuti na nga lang, mayroon tayong kaalaman sa paggagamot ng isda. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala, may napansin ako sa aking mga alaga. Karamihan kasi sa kanila hindi na gaano lumalangoy. Napansin ko nga na mayroon silang white spot sa kanilang katawan. Hindi kasi tayo agad nakapagpalit ng filter kaya sila nagkaganito. Kaya naman ang resulta, karamihan sa kanila ay nangihina na. Napagbasyahan ko nga na magpalit tayo ng tubig. Agad ko nga tinanggal itong mga water plants. Pansamantala nga, dito ko muna ililipat ang mga istang may sakit. Kailangan nga pala natin maglagay ng methylene blue. Halu-haluin lang natin to hanggang humalo sa tubig. Pagkalagay ko nga pala sa mga istang may sakit, naglagay naman tayo ng oxygen. Huwag din pala natin kakalimutan maglagay ng konting asin. Naglagay na rin pala ako ng labarak for good bacteria. Kapag nagagamot nga pala tayo ng isda, hindi natin sila pwedeng pakainin. Mahihirapan kasi sila mag-digest ng pagkain at maaari nila itong ikamatay. Sa loob nga pala ng 2 hanggang 3 araw, lagi tayo magpapalit ng tubig para sila ay gumaling. Importante nga pala ang pag-change water. Sa pamamagitan nga nito, mababawasan ng masamang bacteria. 50% lang pala ang gagawin natin pagpapalit ng tubig. Alam niyo ba guys, na tubig ripo lang ang ginagamit ko. Ako nga rin pala may kasalanan kung bakit nagkasakit ang ating mga alagang isda. Hindi rin kasi tayo agad nakapagpalit ng filter kaya ito ay mayroong epekto. Mabuti na nga lang nakabili kami ng filter sa pet shop ng aming kaibigan. Malaki na nga pala ang binili ko para maraming magamit. Ito nga pala ay napaka-importante kapag mag-aalaga tayo ng isda. Pinapanatili kasi nito ang kalinisan ng ating tubig. Dito nga rin pala namamahay ang good bacteria. Napakadali din pala lumabo ng tubig ng ating mga Oscar fish. Ang hinala ko nga dito sa pinapakain nating pellet. Wala naman kasi akong choice dahil ito lang ang mura. Pupunta naman tayo ng tindahan dahil naubusan tayo ng asin. Kailangan ko kasi ng marami nito para sa ating malaking aquarium. Big shoutout naman sa may-ari ng tindahan na si Kuya Dan. 5 pisong asin nga pala ang ilalagay natin dito sa aquarium. Sa pamamagitan nga nito, mapipigilan na ang paglaganap ng white spot. Ngayon ko nga pala napatunayan na importante ang meron kaalaman sa pag-aalaga ng isda. Sana nga kahit papano ay may natutunan tayo kay Kuya Boy Macho Nurin. Napadaan naman tayo dito sa ating kaibigan na si Tampi Story. Siya nga pala ay busy ngayon dahil naglilinis siya ng kanyang mga ref tub. Sa amin kasing dalawa siya ang pinakamaraming alaga. Bilang kaibigan nga, pinanood ko lang siya at hindi tinulungan. Dumadami na nga rin pala ang kanyang mga duckweeds. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito nga pala ay pagkain ng mga bibe. Nakaka-relax nga pala ang pagmasdan kapag meron tong mga isda. Kakauwi nga lang pala ni Don David galing sa pagbabay. Katulad nga pala namin ni Tampi Story, siya nga pala ay nagbo-voiceover na. Hindi nga pala kinakailan ng kanyang tatay na mas magaling pa ito sa kanya. Kaya naman guys, hindi na rin tayo magtatagal. Ayaw ko kasi makaabala sa paglilinis ng ating kaibigan. Ngayong araw nga din pala, ipapa-car wash ko ang sasakyan naming si Angel. Napakaputik na kasi nito at napakadumi ng loob. Ilang araw na rin kasing umuulan dito sa aming lugar. Sa sobrang putik nga ni Angel, pwede ka na dito mag-drawing. Gumamit na nga pala sila ng vacuum para madali makuha ang mga dumi. May mga kalat kasi dito na hindi na nadadala ng mga brush. Habang naghahantay nga, ako nga pala inaupo muna at nag-relax. Bigla naman dumating ang solid dating kaibigan at supporters. Siya nga pala ang kaibigan nating si Maui na nakasuporta simula noon na hanggang ngayon. Hindi ko nga pala kinakalimutan ng mga taong naging mabuti sa akin. Dahil sa mabuting pakikisama ko nga ay dumadami pa ang ating mga followers. Habang nagpapakarwash nga, tayo nga pala ay may pupuntahan. Napakasarap talagang sumakay sa e-bike. Nakisabay nga pala ako sa aking kaibigan para bumili ng palamig. Tamang-tama nga pala to sa mainit na panahon. Nakita nga pala ako ng ating mga kaibigan kaya ililibre ko sila. Napakarami nga palang bumibili dito dahil napakasarap ng kanilang juice. Kaya naman guys, food trip na naman si Kuya Boy Macho Nurin. Sobrang malas ko nga dahil tayo ay nagpakarwash bigla namang umulan. Mapapakamot ko na lang talaga sa hindi makati. Pagdating ko nga ay sobrang linis na di ay Angel. Pwedeng-pwede na nga pala itong ulit gamitin at pwede na rin dumihan. Char! So paano guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Paalam! Yeah!